guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, ayan. First vlog sa taong 2020. And, so, hi guys! Pakita ko lang sa inyo yung nabili ko online ng Peri Pera. Mini travel card kit na lang. So, ayan. Ganyan yung itsura niya. Nabili ko to online. Dapat papangregalo ko siya. Kaya lang sobrang liit. Kaya, sa akin na lang. So, buksan na natin siya. Pakita natin. Pakita ko sa inyo yung loob niya. So, ayan guys. Ganito yung itsura niya. So, may hashtag mini, hashtag BFF, hashtag travel cart. Ayan, may paganyan pa sila. Mini. Ang cute-cute. Peri Pera. Ang cute. So, ayan. Buksan na natin siya. Ayan. Hindi siya plastic, guys, ha. Tin can talaga siya. So, ayan. Hindi siya plastic katulad ni Besh. Ayan. Buksan na natin. Tada! Uy! May toner pad. So, ayan, guys. May libre siyang toner pad. Galing sa Peri Pera. Ayan. Ayan na ang itsura niya. So, ganyan lang siya kaliit. Sobrang liit. Kasi laki niya yung hinliliit ko. Ang liit niya. Ayan, so ayan. And guys, meron tayong ink number 3. So, ayan. Hindi ko mabasa kasi Korean. Ayan. Basta, yung nakasulat, hindi ko mabasa. Kita niya ba? Ayan o. Kasi Korean language yung nakasulat eh. Ayan o. So, shade number 3 siya. Tapos, ang expiration date niya is 2022 pa. Ayan. Matagal-tagal pa. So, meron pa tayo dito isa. Ink number 7 naman. Then, ink airy. Tama ba? Inkairyvelvet number 1, then inkairyvelvet number 8, diba? Ayan, parang mas bet ko tong number 8. Medyo peachy. Peachy. So, later, try na lang natin sila i-swatch. Okay? So, ayan guys, i-swatch natin tong Peri Pera mini travel card kit nila. So, ayan yung lalagyanan niya. Cute, diba? So, ayan, may nakasulat siya dito sa likod. So, babasahin ko na lang. So, Peri Pera mini travel car kit. Mini travel car kit full of wearing items that lighten up and perfectly your beauty pouch during trips. So, ang laman nito is inkmatteblurtint 3 Hitwave Orange. Tapos, inkmatteblurtint number 7 Blush Pink. Tapos, inkairyvelvet 1 Hotspot Ref and inkairyvelvet 8 Pretty Orange Pink. So ayan guys, ganito yung itsura niya. Ayan, ganito lang sila kaliliit. Mini size. Sobrang mini size. Ayan, so iswatch muna natin sila, ha? So, unahin natin itong si number 3. So, si number 3 ay sino to? Hitwave Orange. So, iswatch muna natin. Tanggal siya. So, ayan. Ganyan lang. Ang liit, diba? So, swatch muna natin. Sobrang nakuha ko. So, ayan. Hitwave Orange. So, ayan siya. Then, swatch naman natin si number 7. Si number 7 ay si Blush Pink. Ayan. Blush Pink. Then, next natin si inkairyvelvet number 1. So, si number 1 ay si Hotspot Ref.
guys. Hotspot Red. Then, yung last, I see inkairyvelvet, Pretty Orange, Pink. So, ayan siya. Pretty Orange, Pink. Yan. So, nat-swatch na natin sila. So, try naman natin sila i-apply. Okay? guys, tapos na natin iswatch itong mini travel size nila na lip tint ng Peri Pera. So, sa mga naghahanap na magandang lip tint, try nyo itong Peri Pera. So, ayun lang guys. Thank you for watching again. So, sa mga hindi pa subscribe dyan, so, mag-subscribe na. Please click the bell button para lagi tayong connected. Bye!